Alright, benta bounce naman tayo mga bossing ko ng mga ating mga legit saka thrifted na mga jacket, hats, at kung ano pa. Alright? So ito yung jacket dito, yung mga hats dito mga bossing ha. Sarge, meron ka ba diyang jacket na windbreaker? Oy, tamang-tama, may tayong jacket na windbreaker dito. Thrifted na windbreaker. Ito North Face to North Face. North Face to mga bossing ko. Ito sa North Face ko bossing 300 pesos lang to. Black ka na to, na black ka ng animal, kaya na black ang animal ang hinupa ka. Sarge, meron ka ba diyang pang basketball na shoes? Okay. Meron ako ditong basketball na shoes, 7.5 yung Jordan legit to. Used item na to. Ito dito 500 pesos lang. 500 pesos lang to. 500 pesos. Ang mahal naman. Isa bang kita? Hinayupak ka. Hinayupak. Okay, sa mga minor natin, huwag kayo dito mag-trip mga bossing stars. Meron ka ba diyang bagong hook up na hats? Okay, tamang-tama yung bagong hook up dito bossing. Ito, Cincinnati Bengals bossing. Cincinnati Bengals, brand new dead stock. Ayan poging-pogi ito bossing. Gray ang kulay. New era paper tag. Sarge, second hand na yan kasi nasuot mo na.